What a wonderful world. Implementation ng limited face-to-face. Pero dahil nga po sa positibong resulta ng survey with regards po sa kagustuhan ng mga magulang, napakasuki na yung kanilang mga anak. So nagkaroon po ng another second dose. O, di ba? May second dose po ano? At yun yung expansion. So inilatag at binuksan para sa grade 4 hanggang grade 10. Dahil tayo ay integrated. Ano po? So, yung second cycle or yung second dose na ito ng final testing, limited para sa grade 4 to grade 10 at again, limited for certain number of pupils and students sa high school. Ano po? So, kaya yung una mapalad, pangalawa, kayo yung responsive. Kasi lahat, 80% ng parents po ng para-residential school ay sumasang-ayon na maging kabahagi ang kanilang mga anak sa limited pilot testing ng face-to-face implementation. Ano po? Pero hindi nga po lahat. Dahil tayo ay nakakahon dun sa department order na galing sa DepEd na ang bawat klase ay bubuuin lamang ng 10. 20 sa isang klase yung standard size, hindi ito kalaki. Pero kung subdivided, nakahatiin lang po sa 10. So kaya po, ang grade 4 hanggang grade 6, hanggang grade 7, grade 6 po pa. Ay, yung grade 6, hindi na po ng 4 na section. Dapat kasi 2 section lang. Pero dahil subdivided ang room, hinati sa 4. Ano po? So, doon po yun. Kaya all in all, 40 pa din. Pero bawat isang section ay may team at mga guro ng grade 4 family. Thank you po, Ma'am Jean. Ayan. So, since tapos na po si Ma'am Jean, bigay ng mensahe po para sa lahat, ngayon naman po, umpisahan na po natin ang ating meeting for today. So, para po i-discuss po sa atin ang agenda for today, tawagin po natin ang aming grade 4 chairman, Ma'am Jean Marie M. Laruso. Okay, good morning po sa lahat. Ito po yung mga agenda natin. So, hindi pa naman po na napakapiyawan natin ng green. So, i-clarify na lang natin ng mas maayos. Okay, so yung una po natin agenda is yung demo po ng face-to-face. So, pilot implementation ng face-to-face. So, ito yung DepEd Memorandum number 71, series 2021. So, yung preparations for the pilot face-to-face, expansion, and transitioning to new normal. So, kailangan pa rin po natin, base po sa memorandum, kailangan pa rin natin yung minimal risk, yung mga safety protocols, kailangan pa rin natin. Kaya nga po yung nabanggit na ang minimum lang po na bata sa isang classroom ay 20. So, since po yung classroom na gagamitin natin is yung DepEd building, which is hati lang po, isang buong hati. So, ang ginawa po namin is kalahati lang. So, 10 na bata sa bawat group. Kaya po, 4 na section ang kinuha natin sa grade 4. Kasi isang bata lang po. Kasi total of 40 pupils po ang allowed per grade level. Okay, so ang next po natin ay okay, so ito po yung room assignment natin. Sa kabila po, yung DepEd building, tayo po ay naka-assign sa second floor. So pag-akyat po natin ng mga bata sa second floor, yung first room po, yung room 1, ito po yung sa grade 4 Rizal. Okay, ang
room, yung assignment. Kasi yung kabilang, meron po dalawa doon na sa dulo, sa grade 5 na. Okay, so ito po yung class schedule natin. Ayan, so ang class schedule natin is 6:30 to 11:30. So, sa 6:30 po na yan, kailangan po ang bata ay nasa school na. So, ang gagawin po namin, papasok po yung bata, papapasukin ang bata ng 6:30, pipila po muna sila sa baba, aantayin yung mga kasamahan. So, pagpasok po nila ng school, magbukas po sila ng kamay, tapos pipila po sila per grade o per section. So, by 7 a.m. or before 7 a.m., saka po kami sabay-sabay na aakyat at papasok sa school. So, ibig pong sabihin, ang start po talaga ng klase namin ay 7 a.m. So, kailangan yung natin magbigay ng allowance sa 6:30 para po sa pagpapapila, para sabay-sabay po aakyat. Hindi po kasi pwede na isa-isang aakyat. Kailangan po sabay-sabay na papila po ng mga course. Okay, so, sa class schedule po, kung i-send na lang ni teacher yung class control. I-send na lang po ni teacher sa group chat ninyo yung classroom program nila. So, sa classroom program po, kung mapapansin niyo po, 5 hours. 5 hours to, pero ang tama po is 4.5. Kasi may 30 minutes yung kapag so, ang allow po sa atin na oras is 4.5 hours. So, sa 1 hour po is for psychosocial activities. Okay, so, may makikita pa po doon na 3.5. Yung 3 hours po, hahatiin po yung 3 hours sa dalawang subject. Sa pong minor at sa pong major subject. So, ibig po sabihin, sa isang araw po, dalawang subject lang po ang tutulog sa sa minor sa major. Pareho 1.5 hours. And yung 30 minutes po, yun po yung break time nila. So, isa na lang po. So, ibig sabihin po, sa isang buong linggo, lahat po ng subject magtutulog sa kanila. Pero, dalawa lang po sa ay, hindi na. Okay, so, ito po sa iyo yung isa sa naming requirements sa mga bata. So, ano po kayo, mag-provide po kayo ng main task ng mga bata na meron nakalagay na section, grade and section. So, although naman po, pagpasok naman po nila sa classroom, yung mga upuan po nila, may mga pangalan na po, mga picture pa po nila, ito na yung teacher na dito. May picture and pangalan po nila doon. So, kaya alam nila kung saan sila na po. Kasi may sigilid na talaga na po na para sa kanila. So, para naman po makilala sila ni teacher, provide na lang po tayo ng main task, grade and okay, so ito po, isa pa po, requirements natin ay at maaari po sana mag-provide tayo ng hard hat. So, kung meron na po kayo sa bahay ng hard hat, nagamit na okay lang po yun, kasi gamit na. Okay, so, sa mga wala po, kahit anong po kulay, kung meron na po kahit anong kulay, pwede. Pero kung bibili kayo, siguro mas prefer natin na yellow. Kasi ang full color po natin ng record is yellow. Pero kung meron na pong kulay, okay lang po. Okay, so. Ayan, ito pa. Okay, ito po is yung pusa. Ayan. I-allow din po natin yung mga bata na pagsuot lagi ng pusa. Magdala po ng pusa para pagdating sa taas, susuot na lang po para hindi po siya may tanong po ba regarding sa class schedule, requirement ng mga kailangan ng bata? Question po. Okay, so, para sa continuation ng agenda natin, si Ma'am Jo, nagkasa niya talaga ng advisor ng grade 4 sila. Next naman po ang basic protocol.
Wala sa bundok niyan eh. Okay, sa safety protocol naman, wear mask, kailangan po. Padalhan din natin ang baka ng extra mask. And then, keep social distancing. Meron naman po silang tutundan doon sa classroom namin ng mga sciences. And then, with hydrogel. Bigyan na rin po sila ng alcohol. Kasi meron din naman po kami bibigay na kit, which is yung ginagawa nila. Kompleto na po yan, meron na siyang pang-spray. And then, cleaning hands. Ito po yung cleaning hands. Bago po sila umakyat, magbukas muna ng kamay, then pipila. Pagpasok sa room, tutunan po siya ni teacher ng temperature. And then, spraying to disinfect and temperature check. Right after po ng klase, meron po dyan mag-disinfect. Huwag po kayong mag-alala kasi pagtapos po ng klase, pagkaba nila, meron na po agad-agad na mag-disinfect si Kuya Kai. Okay, wear school uniform and black shoes. So, kailangan po natin ito sa pagsuotin natin po ng uniform. Nasa pa po ba ang uniform ng mga anak natin? Pero karamihan, parang nag-adjust ka rin ang katawan kaya ni teacher lockdown sa bahay. Okay. So, kailangan mayroon din po silang necktie. Hindi ba meron silang necktie? And then, black shoes po. Pasuotin po natin sila. Huwag po kung ano-anong shoes ang ipasuot natin na. Kasi, dapat uniform po talaga. Yung dating sinusuot nila ng sapatos, pwede naman. Kasi pag iba ang kanilang mga uniforms, kasi naman. Yung shoes po. Kasi ang shoes natin parang wala na pong available kasi. Wala pong dumating na surprise. Wala po. Wala talaga. So, tayo na lang po ang mag-provide. Hanggang kaya naman po natin. Para naman po sa ating mga tayo na magluluto para sa baon ng ating anak. Huwag po natin pabaunan ng pera kasi wala po kami canteen. Kailangan pabaunan niyo po ang anak natin. Para meron po silang pera. At, mahalaga po yung mga ginagawa. Magdala po na lang ng pet bottle kasi para sa inyong member ng bata. Hindi po pwedeng share. Kailangan, ano po yung gamit ng bata sa kanila. Hindi po pwedeng mag-share kasi bawal. Kasama po yun sa toilet. Absenteeism. Sa absenteeism po, kailangan papasukin natin ng bata kasi kailangan po kayo ang napili. Dahil alam namin na papapasukin din yung yung anak natin ang bata. Kasi once na ang bata ay nag-absent ng 3 consecutive days, sinusunod tapos sinausap ni teacher ang parents, ang sabi ng parents, walang pag-absent. So every time na kausapin ba na ang reason ni ay ni mami o ni daddy, pwede po namin ibigay yung slot sa iba. Na mas willing po na umattend ng face-to-face na. Sabi ko siya.
Pindot, pindot. Pindot muna, pindot. Yan muna, syempre. Una sa lahat, ito po ang ating grade 4 chairman. Si Mrs. Jeanine Marie M. And Senate Mrs. Next po, your student advisor na Pindot. Rizal. Next naman, ito po si Ma'am Joanna Erica and Miguel. Siya po ang advisor ng Pagod. Tayo. Next naman po, ang advisor po na po ng scholar, Mrs. Jandrine Inahayla. Yes, your student, Mr. J.R. J. Dandoy. Sinagdan niya po. Yes. So, ito po si Mr. J.R. J. Dandoy. Advisor po siya na. Ito naman po si Mrs. Elita De Lagas. Ito po siya, mama. Advisor po na Latino. There's one more. Next naman, si Ma'am Maria Diaz Vigo. Advisor po siya ng grade 4. Ito po si Mr. Rocky D. Cuartero. Advisor po ito ng Bonus. And then, si Ma'am Marilu yung Velasio, siya po ang present student natin for elementary. Yun, no? Sir Bess. May reaction talaga, no? Ma'am yan. Regarding po pala doon sa pagsundo sa mga bata, inform niyo po si advisor kung susundo ba ninyo ang mga anak everyday. Kasi hindi po namin sila palalabatin kung wala pong sundo. Pero kung kahit po alam po ninyo na wala talagang sundo at kaya naman po kami ng mga anak ninyo na mag-isa hindi na pupunta kung saan-saan o nilalaan kung saan-saan, inform niyo po si advisor para ma-release po yung mga. So, yun ang kaya na lang po si advisor before or sabihin nyo na lang kung everyday pa hindi talaga masusundo para ma-release nyo na. Kasi kailangan po susunod para ma-sure po natin na talagang ligtas yung bata makakaulit po at diretso sa bata. Okay, isa pa po yung sa classroom program. So, pinakilala po namin lahat ng teachers ng grade 4 kasi po, kung mapapansin niyo po, sa grade 3 hanggang grade 3 po, ang teacher po nila sa face-to-face ay isa lang po. Kung sino po yung advisor, sila lang ang teacher. So, sa atin po, since tayo ay departmentalized ang grade 4 hanggang high school, so, kami pong lahat ng grade 4 teachers ay may subject sa bawat section. Kung sino po yung teacher nila sa online, yun pa rin po ang magiging teacher nila dito sa face-to-face, sa subject. Okay po? Para naman po doon sa mga hindi kasali dito sa pilot implementation ng face-to-face, meron pa rin po kami
So, every teacher po, meron po kami 1 day na allow na mag-online class. So, may schedule na po kami na per day kung sino pong teacher ang mag-online. So, mahawakan pa rin po namin yung mga hindi kasali sa Facebook. Mag-online pa rin po kami. Okay po, any questions po? Yes, po. Isa lang po magkakaroon. Wala na po talaga. Sigurado. Kasi baka mamaya pag nasa walang sala ko, wala pa. So, with respect, tanongin natin. Dahil alam natin, na ito ay normal. At alam natin, sa unang station na pag-aaral ng bata ay ang bahay. So, secure po, mawala, lagnat, kung walang sipon or any COVID-related symptoms, ang bata, gayon din ang mga members ng family. Kung in case, hindi na-ensure ni nanay na nakakasa ang bata, dito pa lang po sa guard, ma-detect na yung kanyang temperature. So, ibig sabihin, hindi siya dadalhin sa classroom, dadalhin siya sa isolated room. At iko-contact si parent para sa room. Meron po tayo mga reference slip, call slip, and at the same time, meron tayo mga teacher advisor na data. The programmer address kung saan yung bata pwede natin. Tama po? Kasi kailangan po may communication. O, kung may lagnat na, huwag na po mga sukel, mag-inform na po. In advance. Ano po? Pero sana huwag laging gano'n ang result. For the next 3 days. Kasi di ba ang goal natin, hindi mo napitin yung anak nila magkaroon ng goal. Di ba? Kasi nagkakapaluan pa. So, dito na rin yung sabi. Yung first day, 2 module. Kung matapos ang week, tapos ang module. Kung hindi na sa bahay, wala ko sa kapitan. Unless, hindi na sa book. Pero dahil ilang peraso sila sa classroom, matutulungan sila ni kaya nakasilin ko sa classroom may psychosocial activities. Kasi naiintindihan ng that and primarily na yung bata sa 2 taong pagkakakulong sa bahay, medyo naging medyo naging limited yung kanyang social interaction with his or her peers. So dito, bubuhayin lang ulit natin yan. Babalik yung confidence ng bata kasi may mga kasama siya, pwede siya pag-iwala. Basta, follow the safety protocols provided by IATF, DepEd, Baston. Si ma'am po yata may question, ma'am. Nanawagan po ang ating government na magpabaksin at 12 years old sa lahat. Ako, 12 pataas. Yun yung nauna. May nag-respond. So, maraming bagay dito sa atin. At naiintindihan namin na yung
pa po, sir? Ano pa po? Saglit. Wala po ba saglit? Wala pong tanong sa... Pwede po kasi napalabas eh. Pag nasa school na, parang hindi na hindi po. Hindi. Hindi po na. Kaya po pala. Ano pa po? Kung sa ano sa akin kasi yung anak ko kasi naka-first post na siya na Pfizer. Dahil mix na kasi yung second dose na ang inaano ko kasi baka yung nila pero ilalagay nila. Ang inaano ko lang na pagka na-second dose siya, Kasi yun yung una talaga natin initiative. Kapag alam natin na may epekto yung vaccine, so para hindi na ma-worse, para makapagpahinga yung bata. Kung wala naman inform lang po agad yung teacher advice para alam din po. Then kasi weekly po may monitoring. Meron po tayo monitoring na sinapag-absent ng bata. Basta hindi COVID-related, wala naman po monitoring. Ito po. May impact po yun. Pero, meron tayo inside the classroom communication of growth card. Kaya nga po, hanggang maaari, dun sa lang sa main gate, maiwasan na natin na may makapasok na bata na mag-foster ng health-related problems sa mga kasamahan niya and at the same time sa teacher. Ano po? Since in case meron talagang nakapasok. So, meron po kami tayo isolation room. Pag hindi na kaya ng isolation room, may communication po tayo with the local government. Para po, madala siya sa facility kung saan siya mag-school. At, on the other side, ang narinig sa po sa institution, dahil kung nakaroon, halimbawa, ano nangyari, pag-related case, kinalakot tayo next program. So, tulungan niyo po kami, natulungan tayo na resistate tayo kami. Yun po ang aking ano po. Pag-impact mo sa klase, may impact sa kaya nga hanggang maaari, limited yung teacher na i-expose sa bata. Yung na-expose na teacher sa Monday, the next day hindi mo na siya. Para, kapag kami si teacher, yung dito na nagkaroon na ng communications, no? Ganun dito si bata. Huwag na natin palagpasin. Kasi, alaga. So, dahil there's responsibility, sa bahay pa lang, dapat na-assist yung bata. At pagka lalabas siya ng class, ng school institution na ito, wala na kami control eh. Kung saan ka pumunta. Kaya kung saan siguro mo. Kasi pag nalibang, kung saan nakapunta, hindi talaga natin alam. Kumbaga, no. So, hindi natin nasabi yung labas. Pag dito sa loob ng government, pero pag nasa labas, hindi po. So, yung pagpasok ng pinapapasan, yun po siguro yung nandun po sa guidance.
Yes, Yung sa giving system. Ako, Yung per se, the grading system, same lang. Kung paano sila dinigradean. Ako, sa output and performance, same lang. Ang kagandahan lang, sa ino-offer ng DepEd, dahil nandito yung bata, dahil lang sila sa klase, yung social interaction, yung ulit, makakapagtanong, may teacher. Kasi minsan, ang aminin natin, hindi lahat ng question sa module, kaya natin sagutin. So, ito na yung makakataon natin para mas matulungan sila. At on the same manner, mabawasan yung burden ng parents. Lalo na kung nagtatrabaho. So, social interaction, may focus si bata pag nandito, mapupuwer sa tulog sa talaga. Ang nagmahal hindi siya old, pero wala siyang ginawa ang tagal ko ng stay niya dito 4.5 hours. Ako, may isa't kalahating oras, no? Sa pagsasabog, may konting distraction, may isang